Mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Nagbabalik naman po ang Iwagan ng Pangasinan. Sana po aabutin po kayo ng aking video na ito na kung po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At shoutout po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po, ngayong araw po ay pinuno ng mga hukbo ng Diyos, panalangin ni San Miguel Arcangel. Ito po ay general protection po sa atin, pang araw-araw po, pangkaligtasan, kapahamakan. Dapat po pag ang gawin nyo po pag bago kayo matulog sa gabi po ay usalin nyo po lamang po ito. Wala na pong dasal po na Ama namin, kundi idirekta nyo na po para po ito. Ang pinuno ng mga hukbo ng Diyos, panalangin ni San Miguel Arcangel. Ito po ay pang araw-araw na protection po ito, pangkalatan po ito, general round po ito na pangkalatan na pangdepensa sa sarili. Kaya dapat po ay maisaulo po niyo ito at palagi niyo pong pag nagdi-devotion po kayo o nagdarasal po, isama po niyo ito, pang araw-araw po pang protection po ito. Ibabagi ko po sa inyo para may gagamitin po sa pang araw-araw. Kahit saan man kayo maglakbay, kahit saan po, dalangin nyo lamang po ito at maliligtas po kayo sa lahat ng kapamakan po. Kaya dapat po ay focus po lamang po sa sarili at tiwala lang po sa sarili pag nag-usal po. Pag natasal po kayo ng, halimbawa, nalalangin po kayo sa umaga, pagkagising sa umaga, bago matulog sa gabi, dalangin po na pang protection po sa lahat, pang kalahatan po ito na i-share ko po sa inyo. Panalangin ni San Miguel Arcangel po. Narito po ang kwan po. Ibabagi ko po sa inyo para may magagamit po kayo sa araw-araw. Yan po. Pinuno ng mga hukbo ng Diyos, panalangin ni San Miguel Arcangel. Narito po ang panalangin. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan, maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos at ikaw, prinsipe ng mga hukbo ng langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kalaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng masamang espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan mo kaming magpakatatag at magmalasakit sa karapatan ng Diyos at ng kaniyang iglesia katulad mo at kasama mo ipaglalaban namin ang kabanalan, katotohanan, katarungan ng Diyos at ng manghari sa lupa ang kaniyang kapayapaan at masaganang katubusan magpakailanman. Amen. Yan po, napakabisa po ito na aking isi-share po sa inyo. Dito lamang po sa Hiwagan ng Pangasinan po yung mga nalalaman po lahat po ay ipagkakalog ko po sa inyo lahat para may magagamit po kayo pang protection sa araw-araw. General protection po ito, pangkalatan po. Pag nagdasal po kayo, natapos na po yung magdasal, halimbawa po ang proseso po nito, pag nag-devotion po kayo o nagdadasal po, ay pang-ihuli nyo na po ito na babanggitin po para may magagamit po kayo pang araw-araw. Kung magbabiyahe ko po kayo, pwede nyo po itong isulat po sa notebook at dalhin nyo po palagi. At kung nagbabiyahe po kayo, sambitin nyo lamang po ito at lahat po ng mga pangalan po dito ay pag inusal nyo po ito ay ligtas po kayo sa inyong pupuntahan. Basta tiwala lang po kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na aking Diyos na kapangyarihan sa lahat na at humingi ng gabay at tulong at pasalamat po sa Kanya na po, sa araw-araw. Kung ano man po yung mga dumarating na grasya po sa atin, kahit maliit lamang po, pasalamat po tayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Huwag po tayong basta magpasalamat po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para kasiyan po tayo at lalo pong nagabayan sa ating pamumuhay sa pang-araw-araw po. Yan po.
Basahin ko ulit po para mako nyo po. Panalangin ng San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan, maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos at ikaw, prinsipe ng mga hukbo ng langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kaliliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng masamang espiritu na gumagala sa sanlibutan at magpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan mo kaming magpakatatag, magmalasakit sa karapatan ng Diyos at ang kanyang iglesia katulad mo at kasama mo. Ipaglalaban namin ang kabanalan, katotohanan at katarungan ng Diyos at nang maghari sa lupa ang kaniyang kapayapaan at magsaganang katubusan magpakailanman. Amen. Isalin po lamang po sa pabulong po ito at isang bisis lamang po usalin po. Tapos pagkatapos nyo po ay ihip po nyo sa dibdib po nyo ng 3 bisis po. Pag natapos nyo pong inusal po ng isang bisis lamang po ay ihip po nyo sa dibdib nyo po ng 3 bisis po ng malakas. Yan po lamang po ang aking ibabagi ngayon po. Sana po huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pagkipindot na rin po ang binayakon para palagi po attitude sa aking susunod na video. Kung di nyo po maiging mabasa po, screenshot nyo po at palaki nyo po para kon po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.